pakinggan paano nakatulong yung ating produkto. Pakinggan po muna natin. Okay, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte. Nag-conduct ng health symposium, pero meron ditong napakinggan ko na ang ganda ng kanyang kwento. Nanay, anong pangalan, taga saan ka, at ano yung magandang experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ako po ay si Rufina Pajares sa San Lorenzo, Barangay Matakong. Ang edad ko po ay 75. Ang experience ko po sa CMD ay ganito po ang pangyayari. Ang aking asawa po ay hindi nakakaihi. Nagpunta po kami ng provincial. Huwag ka na mag-mention ang pangalan ng doktor, ha? Iyo po. Ang provincial ay kinabitan po ng catheter. Pagkatapos po nung aalsa na po, di na po kami inintindi. Tapos po nung namahapon na po, maalas 2 na, di kami niintindi. Nag-alis na po kami. Nanghingi kami ng tulong sa kaibigan naming doktor. Doon kami po dinala sa Talubatib. Ngayon po, naalsa na po siya ng catheter. Siya po ay nagkabit ng catheter ay 4 na buwan. Noon po ay saka po ay, sige po ang palit niya ng catheter, ay ang sinasabi po ay uopera na, hinihingan po kami ng 100,000. Ay wala naman po kaming maibigay. Naisipan po namin na bumalik kami sa CMD. Nagpagamot na po siya doon. Ngunit naglipas po ng 1 taon, hindi na siya bumalik. Nang bumalik po kami, may catheter na. Di nagbili na po kami ng CMD. Sinarili na lang na po namin na tangkasin ng catheter. Nagbili po ako ng yung hiringgilya, saka ko po inalis yung catheter. Noon po, doon ko na po pinagpatuloy namin ang paggamit ng CMD hanggang ngayon. Ilang drops per day iniinom ni tatay? Ay, kuwan po, 60 po sa 1.5 na tubig. Ganyan po mga sa ko. Yung po ay iniinom niya maghapon. Araw-araw po, 1 puno doon. Ngayon po, malakas na po siya, naganda ang katawan niya, yung kutis po niya naganda, na pirmi na po siyang nagraragpa sa nyugan, nagpapalaw. Kaya po, ang buhay po niya ay nasa CMB at pinalakas siya hanggang ngayon. At kaya po, habang nabubuhay daw po siya, hindi siya matigil ng CMD. Para po siya ay gumaling, siya ay magpatuloy na hindi na siya magkasakit. Pati po ako, nagtitake na din po ako, para po ako ay lumakas na hindi naman din magkasakit. Yun lang po at marami pong salamat sa CMD. Una-una po ay sa Panginoon. Yes, nanay. Salamat sa pagtitiwala. Ayun, ang napakinggan natin si Nanay Rufina Pajares. 75 years old, taga Matakong, San Lorenzo, Camarines Norte. Hello dyan kay Joy Alegre, Ma'am Mitz Biascas, Ma'am Marites Badion, and sa aking batchmate, Marlene Aison. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Ulitin ko lang, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya ito, pakinggan natin. Number 3. Wait lang ha. Ito, maiksi lang to. Kaya kaya pa ng oras natin. Oo. Wait lang. Ito, pakinggan po natin. Ano yung po kita sa Ay, teka lang. Iba yata yon. Iba. Wait lang ha. Wait lang. Ito na lang. Number 1. Iba pala yung naanohan ko. Oo, dito tayo sa isang maiksi lang to, pero so amazing ang ginawa ng ating product. Asa na ba yun? Ito, number 17.
Maiksi lang, kaya kaya pa ng oras natin. Bigyan ko sa radyo. May ano po kasi kami yung grupo namin kay Eli Soriano. Nakikinig po ako. Minsan nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako Legazpi, kahit nahihilo ako. Ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang kinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pong pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na, kanya? 38 ka ako. Tinignan na ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko, nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sakit ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala kang pera, wala ka lang sakit, okay lang po. At least, kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may puti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, konting 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang ng CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland. Kasi minsan, tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon, gusto mo ba magpakamatay? Ay hindi po, masarap po palang mabuhay. Ayan, talakpakan natin si Sir Roland. Ayan, sa mga listeners natin, nakakatuwa, di ba? Actually, napakinggan yan si Sir Roland, ang apelido niya Navarro, taga Nabua. Oo, akalain mo yan na nagpa-pray siya, wala nang pag-asa, akala niya wala nang pag-asa na ma-restore yung health niya. Nagpa-pray sila, nakikinig siya kay Brother Eli Soriano. Tingnan mo si Lord magtrabaho. Biglang nahulog yung cellphone kung saan siya nakikinig at nalipat yung istasyon. Nung nalipat yung istasyon, ako na yung napapakinggan. Inulan ba naman ako ng tanong nung gabi? Matutulungan ba ako ng product mo? Sabi ko, yes. Minention niya sa akin yung mga nararamdaman niya. Alam niyo ano sabi ko? Garantisado, ikaw ay matutulungan. Kailangan mo lang bumisita sa aking center para mag-guide ka properly what's the best thing to do with your health problem. Alam mo, 3 araw pa lang, tumatawag, nagpapasalamat. Grabe naman, no? Ganon ka-amazing yung ating produkto. Kaya sa may mga health problem, lalo sa may mga iniinom na gamot, pero evaluate yung sarili nyo. Kung hindi naman kayo, umiinom kayo ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, baka hindi lang yung mga gamot na yon ang kailangan nyo, baka kailangan nyo na ang ating Power Trio. Oo. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Hello kay Ma'am RG Gentina Habla dyan sa CMD Center in Irusin, Sorsogon. At ang bilis ng oras natin, banggitin ko lang yung isa natin na dagdag na pharmacy dyan sa, asa na nga ba yun? King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Tuwang-tuwa sila, mabenta daw kaagad yung product. Nung dinala ko nga yung product sa kanila, yung araw na yun, ilan na kaagad yung nabenta, di ba? Kailangan na talaga ng mga tao yung ating produkto. Okay? Pero for the meantime, eto muna yung ating mga CMD Center, mga distributors na pwede yung puntahan para sa pangangailangan nyo ng product. Okay, para sa pangangailangan natin ng mga CMD products, bumisita lang dyan sa area ng Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte.
And mayroon tayong mga authorized na mga outlets sa Farmacia ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane. Mr. Holito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy sa Centro ng Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo, Ruiz, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital sa Barangay Talubatib, Labo. At sa Camarines Sur, CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at Top JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Andiyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Center, at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. At meron tayo sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Outlet at Zone 1, Barangay San Antonio, Tito's Restaurant, Pili, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Si Amdestaki Center sa San Pedro, Vera, Catanduanes. At meron tayo dyan sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. CM Destaki Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Harapan lamang ng Banco de Oro. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. Harap lang ng Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Barangay Bagumbayan, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. Harapan lamang ng Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sa JNC Store, sa Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. And by the way, sa Magallanes, Sorsogon, meron na tayong dalawang drugstore dyan na retailer ng ating product sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Sa butika, may butika daw doon na Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. At CMD Center sa Adovis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center sa Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. At by the way, baka merong interesadong pumasok na katulong. Opo, dito rin, mas maganda taga rito lang sa Albay or bala na. Oo, mag-apply kayo sa akin. Katulong po na pwedeng magyaya, di ba? Pwede rin magluto-luto, ganon.
Oo, kunin nyo yung aking text hotline, 0939-904-0717. At ito yung iba natin na mga outlet. First District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL, Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Office at second floor, Center Point Building, atop 711. Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CM Destaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM, Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ayan, ano ko na nga para mabilis na. May nagtatanong dito kung ano daw yung mga sakit. Sabi na, ano po masakit ng nahulugan ng cellphone lumipat sa programa mo? Actually yun, may hypertension, may nervyos kasi may sa puso po siya. Hindi na nakakatulog ng maayos. Opo, at nanghihina na. Maraming iniinom na gamot pero ang sakit niya nandyan pa rin. Kaya sabi ko sa kanya nung nagko-communicate siya sa akin, garantisado ikaw ay matutulungan ng product. The following day, nako, from Nabwa, Kamsur, bumiyahe po siya papuntang Legazpi. Pagbukas ko ng office, nandun na kaagad siya. Nakaabang na. Oo. Pero yan na, so amazing yung ginawa sa kanya. Okay? So, dito na tayo sa... Wait lang. Oo. Para mabilis na. Ang aking office sa Legazpi, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Bakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo, Avon Outlet. Lubianes Residence, number 14, Borgo Street, Ilaw 3, Daraga, Albay. Okay. Eden Bardalo, sa Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Rowena Marfil, sa Nowas, Marfil Grocery, Market Site, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan din si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMB Office, second floor ng Kamalig Market. Care of Ma'am Mary June Obligar. Delia Moral, Kagiba, Kamalig sa... Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Albay. Calios Bakery, in front, Barangay Hall, Humapon, Legazpi City. Of course, sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Rexy Sardenia, Sardenas Store beside LBC, Ginobatan. Ma'am Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Ochapay Water Station, Bichara Arcade, Polangi at CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi. CMD Office at second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Andiyan din si Ma'am Rosana Rehis, care of Office o Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. Nea Pasiños, San Francisco, Ginobatan. Maria Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Yan po ang mga active distributors natin. Of course, mga CMD Center kung saan pwede kayong bumili ng ating product. Ulitin ko lang, baka may interesado dyan, pumasok na katulong
apply kayo sa akin. Dito sa Legazpi po ang destination. Opo, mas maganda babae po. Pwede na yan, mga siguro, mas maganda yung medyo matured na ha. Mga 20 years old and above. Pero the best sana kung may experience na po. Bilang katulong, marunong magyaya, marunong magluto, marunong maglaba. Yan po ha. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. So, maraming salamat sa lahat ng mga listeners natin, taga-subaybay. At maraming salamat sa mga taong patuloy na binabalik-balikan yung ating product. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.